bilang isa, hindi lang dalawa, kundi tatlong bigating aktor at certified heartthrobs ang sinasabing nanliligaw kay Catherine Bernardo. Ang Kapuso Prime star na si Alden Richards, 32. Award-winning actor na si Jericho Rosales, 44, at young heartthrob na si Donnie Pangilinan, 26, ang nabalitang nauugnay kay Catherine nitong nakalipas na mga linggo. Ito ay sa gitna ng napapadalas na sightings ng tatlong aktor sa mga importanteng okasyon sa buhay ni Catherine. Ayon sa first source na may personal na alam sa mga kaganapan, kumpirmadong nanliligaw sina Alden at Jericho kay Catherine. Totoo rin daw na may nilulutong proyekto para kina Alden at Catherine, na matagal nang inaawit ang masundan ang blockbuster movie nilang Hello, Love, Goodbye, 2019. Pero ipinunto rin ng first source na walang kinalaman sa trabaho ang private parties ni Catherine na dinaluhan ni Alden. At makikita roong nag-e-enjoy ang mga ito sa company ng isa't isa. Time will tell kung mauuwi sa higit sa pagiging magkaibigan at on-screen partner ang ugnayan ng dalawa. Sabi naman ng second source, si Jericho ang masisiguro niyang may gusto kay Catherine. May mga kaibigan daw si Jericho na kinakantsawan ito sa pagporma niya sa dalaga, at ang sagot daw ni Jericho ay, pwede pa naman. Diba? Hindi lang masiguro ng second source kung tuloy pa rin ang panliligaw ni Jericho kay Catherine ngayon. Sa housewarming party ni Catherine, hindi na mataan si Jericho. Habang si Alden ang lumitaw na masugid sa pag-alalay sa dalaga. Hindi malinaw kung imbitado o hindi si Jericho sa housewarming party. Ayon sa source, may nagsabing nanliligaw rin si Donnie kay Catherine. Single daw si Donnie at walang karelasyon ngayon. Noong 2022 ay may non-showbiz girlfriend umano si Donnie, pero hindi raw niya masabi kung nagtagal iyon. Kinumpirma ng ilang source. Sumubok man ligaw si Donnie kay Catherine, pero huminto rin kalaunan. Walang sinabing dahilan si first source bakit naudlot ang pagporma ni Donnie kay Catherine. Sa vlog ni OG Diaz noong April 14, 2024, una niyang inulat na nanliligaw sina Alden at Jericho kay Catherine. Noong April 16, naglabas din si OG ng blind item tungkol sa isang young actor na sumubok ding manligaw kay Catherine. Pero ayon kay OG, naudlot ito sa di malamang dahilan. Mabilis namang nahulang si Donnie ang tinutukoy ni OG na young actor na nagkagusto rin kay Catherine. Sa dami ng nauugnay kay Catherine, tila matira ang matibay ang labanan. Sa panig ni Catherine, wala pa itong opisyal na pahayag sa pagkakaugnay sa kanya kina Alden, Jericho, at Donnie. Ang sabi naman ng ibang source, hindi pa nakakasiguro ang sino mang nanliligaw kay Catherine kung handa na ba ang dalaga na pumasok uli sa bagong relasyon. Sabi pa ng fifth source, isang taong malapit sa pamilya ni Catherine ang sumang-ayon sa obserbasyon ng ilang showbiz insiders na baka naghihilom pa si Catherine sa breakup nito kay Daniel Padilla. Kaya kung may manliligaw man si Catherine, ang tanong ay handa ba itong maghintay kung kailan ready ang aktre na umibig muli? Kung ano't ano man, hindi naman katakataka kung maraming binata ang manligaw kay Catherine. Sino kaya sa suitors niya ang magwagi? Hindi nakaligtas sa netizens na all out si Alden sa pagiging thoughtful at pagbibigay ng oras para kay Catherine. Isa si Alden sa prominent guest sa party ni Catherine, na ginanap sa isang yacht at luxurious resort sa El Nido, Palawan, noong March 26, 2024. Patok ang tambalan ni na Alden at Catherine sa big screen via Hello, Love, Goodbye. Natumabo ng 880 milyon pesos. Record holder ito bilang highest grossing Filipino film of all time, mula nang ipalabas ito noong 2019.
hanggang sa maungusan ito ng 2023 Metro Manila Film Festival entry na Rewind Tampok ang Kapuso Primetime King and Queen na sina Ding Dong Dantes at Marian Rivera. Kinilig ng gusto ang netizens sa interactions ni na Catherine at Alden sa Palawan. Kumalat sa social media ang videos at photos ng mga pagkakataong silang dalawa lang ang magkausap habang kita sa background ang sunset at dagat. Kumento pa ng shippers ng Catherine Alden o Kat Den. Bakas sa sigla at mga tawa ni Catherine na naka-recover na raw ang aktres sa breakup nila ni Daniel at pwede nang mali gawan uli. May mga nag-u-joke pa kay Alden na, push mo na yan, bakuran mo na, dahil may naamoy raw ang netizens na ibang umaaligid kay Catherine. Hindi nabigo ang fans ng Kat Den. Nasundan ang sighting sa dalawa nang maimbitahan si Alden sa intimate post-birthday celebration para kay Catherine na inorganisa ng kanyang glam team noong April 2. Isang private dinner ito na kakaunti at piling-pili lamang ang bisita, kabilang ang ina ni Catherine na si Min Bernardo. Bakas ang gulat at kasiyahan sa mukha ni Catherine nang dumating si Alden na may dozen red roses at luxury brand paper bag na parehong inabot nito kay Catherine. Bukod tanging si Alden ang artistang bisita, kaya hindi maiwasang mabigyan ng kulay ng netizens ang presensya ng binata. Lalong umugang ang pag-uugnay sa dalawa nang dumalo si Alden sa housewarming party ni Catherine. Bukod tanging si Alden ang artistang bisita, kaya hindi maiwasang mabigyan ng kulay ng netizens ang presensya ng binata. Lalong umugang ang pag-uugnay sa dalawa nang dumalo si Alden sa housewarming party ni Catherine. Kita sa videos mula sa mga dumalo sa party na lubos na nag-e-enjoy sina Alden at Catherine sa company ng isa't isa. Namataang sila ang magkatuwang sa pagkuha ng shot glasses sa bar. At hindi nila napansing kinukunan na pala sila ng glam team ni Catherine. Pagbilang nila sa gawin ng mga kasama ay sabay sina Catherine at Alden na nag-serve ng shots sa mga ito. Bukod sa kulitan nila noong gabing iyon ay mahahalatang todo alalay si Alden kay Catherine kaya lalong kinilig ang kanilang mga tagahanga. Noong gabi ring iyon ay imbitado si Alden sa PH Esports Awards kung saan nanalo siya para sa dalawang kategorya, Esports and Gaming Positive Influencer of the Year at Esports Event of the Year para sa kumpanya ni Alden na Myriad Esports dahil sa nilunsad nitong Myriad Esports Cup at Myriad MLBB Masters S1. Usap-usapan ng Kat Den fans na big deal na pinili ni Alden na dumalo sa party ni Catherine kaysa sa awards night. Dahil kilalang avid gamer ang Kapuso actor at passion project nito ang itinayong esports company. Naitandaan pa ng fans ang TV interview kina Alden at Catherine noong nagpro-promote sila ng pelikulang Hello, Love, Goodbye noong 2019. Sinabi roon ni Catherine na isang bagay na natuklasan niya kay Alden ay ang hilig nito sa paglalaro ng Mobile Legends to the point na minsan ay hindi raw niya ito makausap dahil sa sobrang tutok sa mobile game. Kaya kumento ng Kat Den fans, may pagtatangi si Alden kay Catherine dahil todo effort at oras ang ibinibigay nito sa dalaga ngayon. Sabi naman ni Alden, base sa panayam ni Nelson Canlas ng 24 na oras noong April 10, what you see is what you get. Si Jericho Rosales ay napasama rin sa lumalawak na sirkulo ng mga kaibigan ni Catherine. Una silang nais patang magkasama nang magjogging sila sa Marikina Sports Complex noong January 29, 2024. Kasama nila ang pamangkin ni Jericho na si John Manalo. Naka-batchmate naman ni Catherine mula pagkabata sa defunct kiddie-oriented gag show na Goen, Mulilit. Isa rin si Jericho sa mga artistang nagpaabot ng pagbati kay Catherine nang mag-renew ng kontrata ang aktres sa ABS-CBN noong February 3. Sa panayam ni ABS-CBN News reporter MJ Felipe noong araw na iyon,
sinabi ni Catherine na walang kinalaman sa trabaho ang pagsasabay nila ni Jericho na mag-jogging. Niyaya lang daw siya ni John, at saktong workout day din naman daw ng dalaga noon. Pero muling nagkasama sina Jericho at Catherine. Imbitado rin si Jericho sa birthday party ni Catherine sa El Nido. Kung si Alden ay nakipag-duet noon kay Kekay Bautista at kumanta ng Bakit Ngayon Ka Lang ng freestyle, si Jericho ay umawit naman ng Ang Huling El Bimbo ng Eraserheads. May fans na boto kay Jericho kay Catherine at nagsabing bagay sila. Pero sa latest interview ni MJ Felipe ng ABS-CBN News nitong April 18, nagbitiw si Jericho ng salita na hindi pa ito handang umibig muli. Hiwalay si Jericho sa asawang si Kim Jones mula pa noong 2019, pero noon lamang January 2024 ito na isa publiko. Kung hindi man tutuhan ang relasyon, ang susog ng ibang netizens na sana ay magkapelikula sina Catherine at Jericho. Noon pa man ay bukas si Jericho sa pagsasabing gusto niyang makatrabaho si Catherine sa isang pelikula. Sa presko ng halik noong April 2019, pabirong humirit pa si Jericho, "Naunahan na ako ni Alden." Ang tinutukoy ni Jericho ay ang pagtatambal ni na Alden at Catherine sa Hello, Love, Goodbye, na noon ay ongoing ang production stage. Sabay dugtong ni Jericho, base pa rin sa kanyang 2019 na interview. "It's just a matter of time, to be honest with you." Ang young heartthrob ng Star Magic na si Donny Pangilinan ang isa pang nauugnay kay Catherine. Matatandaang naging hot issue ang pag-alalay ni Donny kay Catherine sa after party sa wedding reception ni Robby Domingo at Mike Wee Pineda noong January 6. Nakunan ng video noon ang paglapit ni Donny kay Catherine habang sumasayaw ang dalaga sa dance floor. Waring nakabantay si Donny kay Catherine noon. Nilinaw ni Donny na magkakaibigan silang mga artistang imbitado sa kasal ni Robby. "Siyempre, wedding ng friend namin yun. We had a great time. Lahat naman kami, friends sa showbiz. So, binabantayan lang namin sa isa't isa. Yun lang yun," saad ni Donny. Dinepensahan naman si Donny ni Robby, na nagsabing in charge si Donny sa pag-alaga sa mga bisita sa kanyang kasal. Hindi na mataan si Donny sa private parties ni Catherine. Hindi malinaw kung imbitado roon si Donny. Pero ang kaibigan ni Donny na si Robby ay present sa birthday party ni Catherine sa El Nido pati na rin sa housewarming party ni Catherine. Si Donny ay kasalukuyang abala sa papalapit na finale ng hit teleserye nga Can't Buy Me Love, kung saan katambal niya ang perennial love team na si Bel Mariano. Tikom ang bibig ni Donny sa pagkakalink niya kay Catherine, pero ang kapatid niyang si Ella Pangilinan ang naghayag ng disgusto sa pagkakadawit ng young actor sa issue. Saad sa Instagram story ni Ella noong April 18. "Something I find really crazy about supposedly reputable PH news outlets is that they can make news out of chismis, stories that are entirely untrue. How is that responsible journalism?"